Hello everyone! So today, my today's vlog, gagawa tayo ng special Biko. Siyempre, gagamit tayo ng malagkit. 1 kilong malagkit. Then, kailangan natin ng coconut string. Yan. And then, brown sugar. Pag wala pong brown sugar, pwede po yung mascobado. So, ito, mascobado po ito. Meron din tayong brown sugar. Kaya, ito, mag-start na po tayong magluto. So, ngayon, ito yung niyog. Bali, 2 piraso to. Lalagyan natin siya ng mainit na tubig para mas madami tayong mapiga. Hintayin natin lumamig bago natin pigain para hindi tayo mapasok. So, ito guys, lalagyan natin ng 2 cups pa kasi pwede pa yan pansabaw. Ito yung 4 cups ng malagkit. Ito yung unang gata at pangalawang gata. So, sa 4 cups, maglalagay ako ng pangalawang gata. Kailangan hilaw siya pag niluto at hindi basa. Ganyan lang. Okay? So, isasahin na natin siya sa rice cooker. So, ito guys, luto na yung malagkit. Ganito lang dapat ang pagkakaluto, medyo hilaw. Isalang na din ang gata at haluin hanggang sa maglatik yung gata. So, ayan guys, medyo naglalatik na yung ating gata. So, ilalagay na natin yung ating mascobado or asukal. Haluin natin ng haluin hanggang sa matunaw ang kanyang asukal. So, ayan guys, medyo luto na yung ating asukal. Kaya pwede na nating ilagay yung ating nalutong malagkit. Tingnan nyo to guys. Yung totong, iniwan ko talaga kasi sabi ng matatanda, wag daw kainin to kasi nakakabobo. Yung pala, ito yung masarap na part ng ng kakanin. Yung sunog. Kaya lang gusto maging bobo. Gusto ko rin maging bobo kung ganito kasarap. Masarap siya. Diba, sinasawsaw lang sa asim. Diba, nilalagyan ng asukal. Ang tawag sa amin ito, inangit. Tapos, ito yung binabalot sa may dahon ng saging para maging suman. Pwede na yung ganito. So, ayan, luto ng ating special Biko. Ayan, sarap. Alam, sarap ng Macapuno niya. Saka sakto lang yung kanyang kulay. Ayan, lain. Pwede rin po itong pang negosyo. Ayan guys, napakadali lang lutuin. Yun lang mahirap yung paghahalo.
meron tayong masarap na Biko. Ang bango, nakakagutom. So, yan. Ganyan lang po kadali ang pagluluto. Thank you for watching. Bye!